yung si Chiang Kai-shek Memorial Hall. Yan yung pinaka-entrance na. So, hindi na kami lakas ng hangin. So, ginagawa yung dito sa gitna. Hindi natin masyado. Pero ayun siya guys. Diyan tayo pupunta. Yung pinaka-entrance ng Chiang Kai-shek Memorial Hall. Ito yung park na pinaglalagyan sa last emperor ng actually meron tong history, kung gusto nyo malaman yung history ng Mr. Chiang Kai-shek. Chiang Kai-shek, pwede nyo siyang search. Last emperor siya from China. And then may mga sila na talagang dinadayo dito guys. So nandyan siya guys sa pinakaloob. Dahil guys malamig, sinuot na natin yung attire natin. Tapos yan, inayos din yung rig. Ito yung problema ko sa pagod. Masakit yung bakal sa kanya. Paano yung sayo mo dyan kanina? TikTok tayo? Nag-TikTok ka ba? Hindi.
Depende. Depende sa klase. Bawal umakyat dyan sa loob niyan.